Yo, what's up mga bay? So ngayon mga bay, punta muna tayo ng Valencia. Bili muna tayo ng dalawang tornilyo dito sa CRF natin yung CRF na ating busing, kasi gusto niyang ipataas daw niya to. Di ba siya kontento na mataas na to, pero gusto pa niya palagyan pa ng isang parang 4 inches ata ang ilagay. So kaya susundin natin kasi yan ang gusto niya. At itong side mirror mga bay, dito siya sa ibaba ipalagay. Dito daw makaganyan. At ayaw magawa niyan kasi gusto sa ating busing yan. Kaya susunod tayo. So punta muna tayo ng Valencia. Bili muna tayo ng kan. Bilis lang mag 100 ah. 100 na. Fourth gear na pala yun. Fifth gear na pala yun. Nakala ko fourth gear na. Yung fourth gear, ilang taps sa fourth gear? 94 lang yung fourth gear ah. Uh, 100 to. So 100 to lang yung top speed natin. Ganda talaga pag CRF. Punta na sa Volt Center. Volt Center yung litsuhan natin para makahanap tayo ng mataas na talaga dito na volt pang upgrade. Okay naman to sa akin yung taas niya, pero mataas kasi yun si sir, kaya parang ba talaga nagiging first gear ko pa. Yeah, makamiss talaga tong ganito kataas na mga motor mga bay. Pero madali ko maubos yung limiter nya. Stock sprocket pa kasi ito mga bay, kaya parang medyo mahina lang siya. Malakas sa hatak sa starting, pero pag ano na, pag top gear na wala talaga. 102 lang yung top speed. Malabo to maka siguro kung subok natin to sa Raider G natin, parang malabo to na makahabol. Siguro palitan mo ng sprocket kasi ang type nito mga bay, pang ano talaga to, pang trail. Kaya oh my god, nabalian pa. Agoy, pumasok yung nasira tuloy. Yan ang hirap talaga pag dyan, kasi hindi matibay yung kanal, yung kanal na cover doon. Chill lang talaga pag mataas yung motor mo. Relax lang, di ba? Oh my god. Volt Center, lapit na tayo. Napanibaguhan ako sa kanyang clutch kasi parang mataas, maipit yung kamay mo.
At least na experience natin si CRF ngayon. Biyahe natin sa city. City ride. Na-experience natin sa city ride tong motor na to. Yung upuan niya mga bay, goods naman. Medyo hindi masakit sa puwet. So yung hindi ko napagsanayan yung makina niya, mainit. Dati sanay ako dito. Dati pa yan. Ngayon, di na, parang napanibaguhan ko. Mainit kasi yung makina. Yung fart sa Tambutso. Dito na tayo. Bolt Center na tayo. Centro Valencia. Dito tayo. Yeah. Lah, 8mm ata. Putik tong size na to. Ayan mga bay, natapos na tayo. Grabe, parang nabasa yung likod ko sa init ng panahon. Dami kasi tayong pinupuntahan para mahanap lang. Walang red, kaya silver na lang. Dito sa ilalim ko na lang ilagay. So reveal ko mamaya ang gastos natin, kung ilan yung nagastos natin. Medyo mahal yung bolt na binili natin kasi manubila to. Delikado pag hindi mamahalin na tornilyo ang ilagay natin dito. Kaya mahal na tornilyo ang binili ko. 86 yung isa. So di ba? Ang mahal. For stainless yun mga bay. Hindi yun malagyan ng ang tawag niyan. Hindi madaling masira. So di ba pag maka-rider ka, di ba? Ang layo lang. Ang layo lang niya pag maka-rider ka. So tingnan mo. Diba ang taas mo? Fifth gear na pala tayo. Kanina nakabalik kasi ako mga bay dahil yung binili natin mataas yung tornilyo na bili ko. Yun, buti na lang nakita ko yung tayo. Yun, kawawa yung sasakyan, nahulog sa butas. 1 bar na lang tira. Putik na sniper to. Lakas si sniper, hindi ko mahabol. Putik na.
105. Lang yung top speed ni CRF.